Hello, hello sa inyong lahat dyan. Ako po ay nag-order ng pampaganda sa Shopee at eto na nga, na-receive ko na. Pero nabuksan ko na siya at tinignan ko lang kung tama ba ang nasa loob niya. Baka kasi pag-alis ng kaitero ng delivery man ay mali pala. So may chance pa akong ibalik. So eto na siya. Tan, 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 tan. Oh yeah! My long time chewing. Yung nakikita ko sa kasi FB page ko at yung wall ko. Yung mga amazing beauty. At ito nga, panoorin mo. Nabili ko lang ito siya ng buy one take one. So, sa Shopee kasi, meron silang tinatawag na cashback. Ito yung mga points doon na pwedeng mag-less ang iyong mga binibili. So, instead na magbabayad ako ng 600, ay nabayaran ko lang siya ng 250. Dalawa na siya. Diba ang laki ng niless ko? Dahil guys, sa Shopee, Shopee! Ayan, kayo mag-shopping na rin kayo, promotion. Ayun, take one. So, mag-unbox na tayo, okay? Excited na ako. Meron siyang... Alam mo naman ako, gay-gay lang. Sa usong nakikita ko. Soft. Soft as the voice of an angel. Ay! Wait lang. Sige, kanta na ha? Okay. Ano pang meron? Wow. Ano ba buksan ito? Huwag kang magugulat. Ako ang iyong konsensya. Konsensya, di palabra. Huwag kasing ganyan, ha? Ang dapat mong gawin ay ikutin mo lang ng ganyan. Ha? Huwag kang pabigla-bigla. Huwag kang bukso-bukso ng iyong damdamin. Okay? Ikutin mo lang. Ikutin pala. Oh my goodness. Ikutin pala. Okay. Uy, ang cute naman. Ikot-ikot pala ito. Eh, paano kasi box? Hindi naman circle. Eh, akalain mo ba naman may ikutin nyo? Eh, square nga to. Hindi yung alam ko. Mga circle lang. Square? Oh my God. Fan ka talaga. Okay, fine. Wow. Okay, let's open. And here it is. Let's see kung kapares nga yun. Ayan. Di ba? Ang bongga. Okay, excited na ako. Let's apply na. May effect ba? Baka naman fake to. Kasi mura.
nakita ko ganyan sila maglagay. Idiyahin. May pinagkaiba ba? Ang kulit mo. Pati mata nilalagyan mo. Aray. Ay, wow! Ay, shiny! That's it. Okay na. Siyempre, hindi magtatapos dyan. Hindi naman na-kompleto ang ating makeup kung hindi natin aayusin. So, ito, hindi ko pa siya na-open. Okay. Ang bango niya, guys, guys. Siyempre, dito tayo sa ating paboritong tusok-tusok. Paano ba maglagay nito? Siyempre, magdodrawing ka na para lang siyang buhok. Kaya nga yan may tusok-tusok. Kasi magdrawing ka ng buhok. Buhok! Diba? Tapos, sundan mo lang yan. Gagawa tayo ng kanyang pinakabaloko. Ay, baloko. Tapos, syempre, mag-drawing ka ulit ng buhok pababa. Diba? Easy as that. Hindi siya mukhang drawing. Mukha lang siyang buhok. Ayan. Di ba madali lang siyang gawin? Wala ng cheche-burete. Daming gagamitin. Ayoko nun. Arabiana lang pala. Tapos maglalagay tayo ng Korean look. Chinese look or what.
may bangs. Okay guys, sana ay nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang mga videos. Salamat!